So isang magandang araw sa inyo, no, mga paps, mga ka-brother natin dyan na mga nagmumotor na scooter. So tanong ko, nag-change oil na ba kayo? So ano ba yung mga ginagamit nyong langis sa motor nyo? So pwede kayong mag-comment sa baba. So ito, nagkataon na time natin para mag-change oil ng ating Honda Click. Tapos may nakita ako na attractive yung packaging ng Rs8 na fully synthetic. So hindi naman tayo bayad nito, no? Pero gusto ko lang siya bigyan ng impression dahil ang ganda nung packaging niya, kakaiba. So ito yung usually naman na ginagamit natin. So itong kicks, so ayan, kakaiba siya kasi dahil siya bilog. Ayan. Tapos ayan, fully synthetic na din, 10W40. Ito yung kanyang specs. So it's clean engine, race performance, heat protection, 5 times anti-wear and all season. So ibig sabihin, no, parang mga pang racing oil. Dinesign siya para talagang tumanggap ng sobrang taas na init. So dahil mga parang pang racing oil na rin siya. So okay, nagustuhan natin to. Mamaya isasali natin to doon sa ating Honda Click. Tapos bibigyan natin ng magandang review kung ano ba yung honest review pala. Actually hindi maganda kasi pag sinabi natin maganda, honest lang. So mamaya check natin siya. So kakaiba yung packaging niya. So ayan, pwede na siguro natin itong buksan. Total, i-apply ko naman siya mamaya. So titignan ko lang yung itsura niya. Woy. So yun, kung makikita nyo yung ayan, parang iba yung kulay niya, no? Ayan, parang mantika. So ayan, manilaw-nilaw. Tapos yung amoy niya, parang amoy na ano, amoy coconut oil. Ayun. Amoy coconut oil siya. So kakaiba siya, no, sa mga ibang na-try natin na langis. So mamaya isasaling ko to dun sa ating motor. Tapos check natin kung good nga ba siya pang scooter. So tara. So ito, isasalin na natin to, mga boss, itong Rs8. So tanggalin lang natin tong takip. Ayan, tapos may plastic yan, tanggalin mo lang yung papel. Ayan. Balik mo tong itim. Ayan. Tapos pwede mo na siyang salin. Salin mga Jay. Check natin kung maganda ba to sa makina. So first time natin gumamit nito, no? Paubos na, Jay. Dito. Tingnan ako dito. Tingnan natin yung itsura. Kulay blue. Dilaw. Ito yung itsura nyo. Ayan. Ay, hindi na ako kukuha sa'yo. Parang ano siya, unlike sa mga ibang langis na dilaw na dilaw, ay parang kulay mantika lang. Tapos yung amoy niya, ayun, parang amoy ano siya, amoy coconut oil. 800 ml lang to. Oo. Ubus na. Dito, parang dami. Wala siya madami kasi malaki yung packaging. Dalawa yun. Pabilog.
Yun, pwede nyo subukan din yan. Dahil naghahanap tayo ng maganda talagang langis para sa motor natin. So yun, mayroon pa. Parang kulay blue eh, no? Parang kulay blue. Oh, kulay blue. Ano? Heat protection, race performance. So yan, okay na. Balik na natin tong kanyang dipstick. Tapos start ulit. Medyo pagagapangin lang natin dun sa makina yung kanyang langis. Sa interstand. A few moments later. So yun, medyo mas tahimik yung makina natin ngayon, no? Unlike nung kanina. Siguro dahil nag-tune up na rin tayo, sabay na yung change oil. So yun, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon mga paps. So salamat sa inyong pananood. So hanggang dito na lang.